Guys, there's no regulation. Huwag niyo sabihin, secret talaga. Okay? Pagkatapos niyo pong magkape, pwede na po tayo magbumatag niya. Okay. Kaya pwede na. Hindi pa naman tayo nakakal. Kailangan na kayo sumama tayo. Charot. Maliwanag na. May sabi. Pa siya, kasahingan, kasiyangan. Gusto ko. Hindi puti yan. So, titila siguro ko alam. Papapicture pa sana. Ang ganda. Pagdado sila. May rock formation. Oo nga. Pinahirapan ako doon, walang niya. Bummer. Ako lang. Aray! Gusto ko lang dyan. Kainis. Ano ko? Camera pala. Kalain mo yun. Kalain mo yun. Kala ko. 1, 2.
May at church ko ulit. Ready or not, yun. Ano ba yung ginawang kanta niya? Okay. Alam niyo ba yung ginawang kanta ni Kim Chiu? Bibilang ko po eh. Sa akin yun. Asawa. Okay, 1, 2, 3. Saba po. 1, 2. Naging drone yan. Saba. Malinaw yan, tingin sa akin. Okay po. Malinaw naman. Okay naman. Next. Next. Next patient. Sige, i-cover ko naman yung paghulog mo. Charot. Oh my God! What I'm doing? Giling. Hello? Ate, where to ano? Sige, baba. Siyempre baba ka rin. Okay. Ito na ang face mo. Yes, second choice pa to. Ayoko na, sakit ka ng ulo ko. It's your second night, right? Are you going to be listening? Tug ka doon, hindi mo sa ulo. Oo, matik talaga sugat. Sa avatar kasi, di ba? Yung kasi naghahawak ng malalaking phone. Oo. Maarte ka sa mga pa-event. Di ba? Ayun. So, kailangan ng splitting. guys. Ulo. Dito, sabag. Kunin mo na. Para magamit mo. May gusto ka, madam. Ako,